Parang kaunti natin na. Sarap umawit ano? Yeah. All right. So maraming maraming salamat po. So uh tuloy lang natin yung ating uh continuing uh, study on uh, uh, revelation but under that ang subtitle natin ay uh, prophetic uh, program para kanino prophetic program? Para kanino ang prophetic program? Uh o oh, hindi na mag-aaway na naman tayo pagka nag ako ng interactive participate, para kanino ang prophetic program? Israel. Para kanino ang mystery program? The body of Christ, the church. Okay, so ganun lang, kasimple kasi lang. Huwag nyo lang tatandaan niya kasi, found, uh, kakalimutan kasi foundational yan. Ano pa Kanya, pagka nagtanong ako, ah, uh, mga katay, ganyan natin practice ha. Pag nagtanong ako, sumagot ka na mahina. Sagot ka na mahina. Para kung tama at mali yung sagot mo, pag sinabi ko yung tamang sagot, matatandaan mo. Education yun eh. Utak yan eh. Uh, kasi ang brain natin, computer yan. Pagka sumagot ka ng mali, tapos sinabi sa'yo yung tamang sagot, automatic i-override ng brain yon ang mareretain yung tamang sagot. Kaya pag kami nagtanong ulit sa'yo, alam mo na yung tamang sagot. Tama ba ako? Participate kayo kasi learning to learning. Hindi lang to basta worship. Hindi lang to We're learning the Word of God. Dapat ang pinakamahalaga sa atin, yung matutunan natin na salita ng Diyos. Tama po ba? Kaya pagka nag-encourage nag ako ng participation, you participate. Kapag ka medyo hindi mo alam yung sagot, sagot ka ng tahi, uh, mahina, So, pwedeng sa isip mo lang, uh, ano ba yung prophetic program? Para kanino yon? Para siguro sa taga-kalamba yun. Okay. So, pagka sinabi mo taga-kalamba, eh hindi, taga-Israel. Uh, alam mo na yung tama sagot. Tama ba ako mga kapatid? So, uh, ganyan yan. Kahit na, na nag-aaral tayo, uh, di ba may uh, mat, uh, ano, problem solving, ano, especially uh, kasi ang mathematics, paborito ko subject yan, tsaka science, yan ang magka-partner eh. Pagka uh, parehas exact yan, ano? Pagka may isang problema, one problem, uh, mathematical problem, hindi pwedeng dalawa ang solusyon. Hindi. Yung bang dalawa, si Mr. A, si Mr. B, nag-solve ng isang problem, tapos, Uh, o parehas na kayo tapos. Ka ng teacher. Sabi niya kay Mr. A, Oy, tama ito. in-examine uh, in yung sagot ni Mr. B. Kaiba sa sagot ni Mr. A. Ay, tama ito. Hindi po pwede yun. Pagka mathematical problem, isang problem, isa lang ang sagot. Okay? Kanya, noong mga panahon na yon, pag tayo po ay medyo merong hindi naintindihan, tinanong natin sa teacher natin, Ma'am, Sir, Paano po nangyari na ganyan ang, uh, ano, ang solusyon? Pagka itinuro sa atin, hindi na natin nakakalimutan yon. I don't know about you, but for me, it's that way. Kung ano yung tinanong ko, yun na naintindihan ko. Bakit? Kasi yung tinanong mo, interest mo na yun eh. Interest mo na yun. Kanya dahil sa interest mo na yun, pag nasatisfy ang iyong interest, hindi mo na makakalimutan yon. Kanya, Uh, gusto ko maging practice natin dito. Ngayon, one way, ano? Uh, uh, time to time, nag-ano uh, ko ng uh, uh, participation, class participation. Pero, pagka full class participation, huwag kayong mahiyang magtanong. Oo. Para bang, ano yan? Ano, ano yan? Ano yung generic na si Susan Roses? Parang right med. Huwag mahiyang magtanong. Bakit? Kasi, pag hindi mo alam, itanong mo. Okay? So, uh, pipiliting ko na sa biyaya ng Panginoon, ayon sa Biblia, sasagutin ko. Tapos, habang tumatagal tayo, di ba kanina umaga sabi ko, pagkakaya mo nang ituro yung naituro ko, aba, medyo may patutunguhan ka na. Kung lalaki ka, pwede ka nang maging tagapagturo, preacher. Pwede ka nang pumalit sa akin pagka ako ay may uh, speaking engagement. Ano po? Like uh, October 25, ina-announce ko na, I will not be here. Sapagkat so uh, meron akong tinanggap na uh, speaking engagement somewhere in uh, uh, Batangas. Ano po? So, uh, wala ako. Kanya, ihahanda na natin yung October Uh, 25 na Sunday. Ano po? So, uh, mga ganong bagay, Kaya kailangan lumalago ang, uh, ang church natin. Ano? Kanya pagka uh, full participation, yung open forum, ay uh, magtanong kayo. Bakit? Hindi dapat mahiyang magtanong. Walang tanong na lalaiting ka rito. Yan lang tinanong mo pa, hindi po pwede yon. Bakit? Sapagkat so, iba-iba tayo ng kaalaman sa salita ng Diyos. Ano po? At habang tumatagal tayo, maaring sa ating open forum yung tanungan, maaring dumating sa punto na hindi na ako ang sasagot. Sino na ang sasagot? Yung isa na nakaupo dyan. Sir, pwede ba ako na sumagot niyan? Bakit? Kasi alam mo na yun eh. Ah, alright. Da marahil dahil dati mong tanong. So mga kapatid, gusto nyo ba yung mga ganong paglago? Gusto nyo ba yung ganong paglago? Okay. Kung gusto nyo yung ganong paglago, samahan nyo ako kasi doon ko kayo dadalhin. Hindi ko kayo, hindi pwedeng lumalago ako tapos naiiwanan ko kayo. Walang, walang ganon. Lahat ng alam ko, kung maibubuhos ko lang sa isang turuan, bibigay ko sa inyo. Hindi ko po ipagkakait. Hindi po parang ano, martial arts sa uh, teacher ano na hindi niya ituturo ang lahat ng kata sa estudyante niya. Bakit? Kasi baka labanan siya ng estudyante niya, bumaliktad siya. Okay? sa, B sa Bible, hindi po ganun. Apo, hindi po ibibigay ko lahat ng alam ko. So, para uh, dumating sa punto na uh, magkapantay tayo ng kaalaman eh, in the body of Christ that is ought to be. Ano po? Sapagkat iba-iba uh, lang tayo ng gifts pero dapat iisa tayo ng pagkakilala sa Panginoon. Ano? Para hindi nyo ako naiintindihan. Ephesians chapter 4. Oh, hihiwalayan ko muna ng kaunti yung uh, ating supposedly lesson. Kasi lahat na sinasabi ko dito mga kapatid, may batayan. Maniwala na lang po kayo sa akin. Manaway ako ng hindi mo nagustuhan dahil akala mo tinitiris kita. Manaway ako ng uh, parabang, para eh sila naman yan, hindi naman ako yan maniwala ka sa akin, lahat Bible yan. Ano? Hindi po pwedeng may gawin ako rito, may sabihin ako rito na hindi Bible. Ephesians chapter 4, verse 11. Ephesians chapter 4 and verse 11. Tuloy-tuloy lang natin ang pagbasa. Uh, uh, magkaintindihan tayo, worship ito. It's all about God. It's all about God's Word. It's all about the Spirit of God. Kanya, ah, uh, kung hindi nyo alam bakit ko ginagawa, bakit ko sinabi ang mga bagay, uh, in, uh, pagkababa na pagkababa ako sa ano, tanong kayo, Pastor, bakit yun ang sinabi mo? Sasabihin ko sa iyo kung saan ko kinuha ng scripture. Then nag-automatic lang yung fan. Ano sabi diyan? And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastor teachers. Di ko na-elaborate yan This is the part uh, na... Uh, Uh, meron tayong mga truth agents sa ating uh, local churches at sa Body of Christ. Okay? Look at uh, verse 12. For the what? Perfecting of the saints. Maturing. Ibig sabihin na uh, from infanthood uh, to adulthood, di ba? First uh, Corinthians chapter 2. merong natural man, may spiritual man. Pagdating sa 1 Corinthians chapter 3 ang spiritual man can be babe and can be carnal. So, ibig sabihin, baby pwedeng magmature. May infanthood eh. Kahit yung church, na magsimula ang church sa death of Christ sa Calvary, infanthood, empty vessel. May laman uh, yung kanyang uh, labing, dalawang, uh, yung labing isang apostles later on, uh, record sa Acts chapter 1, Uh, naging 120 at tak yung 12 apostles, diba? nalalamnan. Habang uh, tumatagal, Acts chapter 2 nag-preach si Peter, napadagdag sa 120 and 3,000. Nalalamnan ang ano, ang uh, body of Christ. Then Acts chapter 4 nag-preach, makikita nyo, uh, multitude, multiply, great uh, multitude, something like that. Uh, uh, hanapin ko yung ano, yung mga terms as uh, uh, the book of Acts uh, uh, progressed ano, makikita natin, nalalamnan ang body of Christ. Sabi diyan, for the perfecting of the saints, for the work of the ministry. Ano yung work of the ministry? Sa local church at saka sa body of Christ. Mga kapatid, hindi natin pwedeng ihiwala yan. Meron tinasabing body of Christ, composition ng lahat ng mga members ng church, this particular moment. Kasi mamaya may mamamatay eh. Mamaya may mamamatay, globally. Diba for every second sabi ng Bible sa sa world may namamatay na for every second tatlo namamatay went to eternity. So hindi lahat ng body member ng body of Christ ngayon mananatili dito sa libutan. matatranslate sila into the kingdom of God after death. Kung wala pa yung rapture. Okay? Kung hindi na intindihan ito ngayon, maintindihan niyo later. But yung mga nakikinig sa akin ng mga theologians, mga kapatid makinig kayo maawa kayo sa pastor nyo. Hindi lang kayo tinuturoan ko, tinuturoan ko yung nanonood sa atin sa labas. At yung mga nanonood sa atin sa labas, mga kritiko yan. Mga theologians ko no yan. Pag dito, oh, nagbarabara ako dito, talagang tatagpasin ang ulo ko ng mga yan. oh. so pag sinasabi natin body of Christ, this particular moment, paglipas na isa segundo may mamamatay, mapatranslate sa langit local church. Ito yung ministry natin. Kaya dito, member ka na Metro Laguna Baptist Church, dapat mag maging part ka ng ministry kasi meron kang uh, unique na ibinigay sa iyo na, na, talent mula sa Panginoon. At huwag mong kakalimutan na we are still part of the body of Christ. Are you with me? We are also, hindi still, we are also part of the body of Christ. May contribution ka dun sa sa body of Christ na hindi natin kilala ko sino lahat 'yon this particular moment are you with me kanya nga yung contribution ko sa ano sa social media sa palagay ko mga kapatid ang laki ng contribution ko sa body of Christ bakit kasi nakakatulong ako sa edification sa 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 ka karunungan na dapat maintindihan eh are you with me ano sabi diyan for the work of the ministry lastly for the edifying of of hindi local church yan. Hinahanapan natin ang application para sa local church. Pero kung magiging exact tayo, mga kapatid, for the edifying of the body, the body of Christ. Ah. Oh. Sino makakalaban yan sa salita ng Diyos? Ah. Oh. Kanya pagdating sa body of Christ, may truth agents din, yung verse 11. Apostle. Hello. Apostle. Apostle eh apostle na lahat 'yun eh. Oh. Prophets, prophets na lahat 'yun eh. Kanya maraming truth eh, agent sa body of Christ. O oh, ano yung role? o oh, natin verse 13. Till we all come in what? Unity, Unity of the faith. So merong a deadline. Till we all come in the unity of the faith. Yung all naman dyan, all no sinulat yung Ephesians na panahon na sinusulat ni Apostle Paul. All pa rin naman sa panahon natin ngayon eh. All pa rin yung panahon nung nakahapon eh. All pa rin pagdating sa future eh. Huwag mo ilimita sa iyo lang. Hindi lang ikaw yan eh. Yan ang pagkakamali na hindi marunong mag-rightly divide eh. Akala nila yung all na yon, all nila ngayon. Hindi. All yan noon, sinusulat ni Apostle Paul. All yan kahapon. All yan ngayon. All yan in the future. Paano naman naging ikaw lang? At kayo lang? Till we all come in what? The unity of the faith and the knowledge of the Son of God. Unto a what? Perfect man. Unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Mangyayari lang yan sa body of Christ. Hindi yan mangyayari sa local church, kahit na sa ang local church. Pinaka-senior pa ang maging pastor. Hindi yan maaabot ng local church. Sa palagay nyo, maaabot ng local church ang Ephesians 4.13, pastors, I'm asking you, kahit na pinaka-senior na pastor pa ang magpastor sa isang local church, can this state be achieved? Come on, answer me! Hindi. Body of Christ yan eh. Mali na naman ako, eh nasa scripture yan. Sige nga, perfect ba simbahan mo? Hindi naman eh. Look at verse 14. That we henceforth be no more children, tossed to and fro, carried about with what? Every wind of doctrine by the slight of men and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. Again, Can that be achieved by a particular local church? No way. Kahit na pinakamagaling pang theologian ang pastor ng isang particular local church, hindi nila maaabot yan na pare-pareha sila ng alam. In fact, meron nga mga pastor ngayon, hindi ituturo ang lahat ng alam para alipining kay Dids of the Nicolaitans. Mga kapatid, huwag kayong Huwag kayong haharap-harap sa akin pagka hindi nyo alam ang Bible. I'm not talking about you. I'm talking about my listeners. Dapat alam nyo Bible nyo pag hinarap nyo si Pastor Joey Reyes. Hindi naman maaabot na local church yan. Body of Christ yan eh. Look at verse 15. But speaking the truth in love may grow up into Him. Lahat ba ng members ng local church ligtas? In In Christ? All things which is the head, even Christ. Lahat ba? Kung local church na tinutukoy dyan, dapat presumably lahat ng members ng local church ligtas. Lahat ba ng members ng local church ligtas? Hindi. Pero lahat na members ng body of Christ, tunay na ligtas. Are you with me? Yun. Kaya verse 16, nasabihin nila, universalist ang tono. Hindi universalist ang tono niyan. Talagang katotohanan niya na may body of Christ, pero may mga local churches. Kanya nga yung hindi natin kilala, ayusin uh, uh, mo yung opo mo. ano, uh, way. So, makikita natin na from whom the whole body fitly joined together and compacted by which every joint supplies, according to the effectual working in the measure of every part, make it increase of the body unto edifying of itself in love. Tanong ko na naman, ito ba'ng verse 16 ma-achieve ng isang particular local church? Na ang lahat ng mga members fitly joined together, compacted, every joint, every member supply it according to the effectual working of every member, every part, make it increase of the body unto the edifying of itself singular in love. Lahat ba yan ba ma-achieve ma sa local church? Hindi. Walang ay perfect na church mo, lahat-lahat save. Hindi, kahit na pinakamagaling pa sa doktrina, kahit na pinakamatanda na church, hindi maaabot yan kasi talagang merong wheat and tears. Sabi ng Bible, kanya nga nung may nagtatanim, aba, pambira, nagtanim ng wheat, pero habang lumalago yung wheat, siyang labas ng tears, Ano sabi ng Panginoon? Uh, sabi nung ano, uh, hug, hug uh, bunuti na ba namin yung, ano, yung, yung damo? Yung, yung tears? Sabi nang uh, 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 may are ng lupa, wag, well, kasi pagka uh, hinugot mo ngayon, mababa, ma ano pa, yung uh, tears, eh baka mahugot mo pati yung wheat. Let them grow together, pero in the last days. Bakit? Sapagkat so, pagkat mayroon pang, ano, mayroon pang reckoning day, mayroon pang great divide. Are you with me? Meron pang great divide. Kanya hindi porkit ang pastor ay save, eh ang members ng family niya save. Sapagat ang salvation is individual. Pati ang role natin sa body of Christ, individual yan. Walang damay-damay dyan. Naunawaan niyo mga kapatid, huwag sila magalit sa akin, ganyan lang talaga ako magsalita. Pero may katotohanan yan eh. Bible kasi yan eh. Magalit ka sa katotohanan, magalit ka sa Diyos, huwag sa akin. Hindi mo lang naiintindihan yung naiintindihan ko, magkaaway na tayo. Oh, hindi naman ganyan. All right. So kalimutan natin 'yan. Punta tayo sa lesson natin. Ah, uh, point number one, yung point yung slide number one. Hindi na ako lilipat-lipat, Josam. Okay na ako dito. Kasi napaliwanag ko na kanina 'yan. So itutuloy lang natin. Ah, uh, Uh, rightly dividing the word of truth, may kinalaman sa eschatology, may kinalaman sa bibliology, may kinalaman sa soteriology, merong kinalaman sa uh, uh, ecclesiology. At least four branches of uh, uh, theology ang pinapag-aralan natin. So I hope, yan chart na yan, uh, medyo magnify mo siya para makita nila. Natapos na natin kanina yan, ano po? So habang hindi uh, ko pa nire-require doon sa second uh, uh, slide, papaliwanag ko. Ang pagkakaiba ng Old and New Testament ay uh, Old Testament is before uh, the death of Christ at Calvary. New Testament is after the death of Christ at Calvary. Pero after the death of Christ was the beginning of uh, the dispensation of grace. Na ang tinatawag natin dyan ay the Church Age. Tinatawag ko rin na Holy Spirit Age. Bakit ko tinawag na Holy Spirit Age? Sapagkat uh, referring to the ministry of the Holy Spirit in the Old Testament at New Testament magkaiba. Sa so Old Testament come and go ang Holy Spirit. In the New Testament, the Holy Spirit came to stay. But after the church age, sabi na Bible, what uh, ends the church age is the rapture. The rapture ends the church age or the dispensation of grace or the church, the body of Christ, kanya nga pag sinabi rapture of the saints, okay yan. Rapture of the church, okay yan. Okay? Pero pag uh, sinabing church eh mag-iingat kayo, rapture of the church. Sapagkat may mga cultic na Baptist church lang daw yon, Aba, eh di naging, ano, naging, uh, uh, ano tawag dyan? Parang uh, denominational ang Bible. Hindi. Pag sinabing church, lahat ng naligtas, after the death of Christ, hanggang day of rapture, binubuo ng lahat ng tao, whether Jews or Gentiles. Sapagkat 1 Corinthians chapter 10, And verse 33, tatlong ethnic groups, Jews, Gentiles, and then the Church of God. Sa Old Testament, magkakahiwala yan, pero pagdating sa New Testament, the Jews and the Gentiles were, uh, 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 sabi doon, uh, brought into one body. Ano yung tawag doon sa one body na yon? The Church of God, sabi to be specific sa 1 Corinthians chapter 10 and verse 33, which is in other passages, eh, the church, the body of Christ. All right? Now, after the church age, sa batay din sa ano natin, para wag na kayo malito, hindi ako gagamit na ibang term. After the church age is the rapture. So, rapture ends the church age and begins the tribulation. So, makikita niyo ano? Yung guhit na rapture, ay nagdi divide between the church age and the rapture so the end of the church age is the rapture rapture ends the church age and commences or begins the tribulation now after the tribulation makikita natin is the second coming of Christ okay so second coming of Christ stops or ends The tribulation and what? Begins the millennium. So, yan ang makikita natin. Pero, dinagdag ko sa chart natin na from uh, tribulation hanggang sa millennium, end of the millennium, 1,000 years, ay ang tawag dyan, part of the new covenant. Alright, new covenant. Bakit? Sapagkat ang title natin ay Revelation. Lahat yan, Revelation. Okay? Meron lamang dalawang program under Revelation of God. This is the Revelation of God. This is the Word of God. Ito yung Revelation ng Panginoon. Okay. Ang Old Testament ay a part ng tinatawag na a prophetic program. Pag sinabing prophetic program, it is for Israel. Now, new, uh, itong New Testament at least uh, yung church age, ano po? Ang tawag dyan ay mystery program. Now, uh, mga bago lang na term 'yan. Uh, prophetic program, mystery program. Pero sa old school ko, sa old school ko, yan po ay differentiating Israel and the church. Kanya nga merong study o merong uh, sinasabi na hindi tayo in favor of replacement theology. Ano po yung replacement theology? Ito yung mga nagtuturo na nang uh, po, mamatay ang Panginoon sa Kristo, eh wala na, natabuna na ang Israel sapagkat church na. So para bang sa salita, church replaced Israel. Kanya ang tawag doon, replacement theology. Replacement, pinalitan. Okay? Ang Israel, nung mamatay ang Panaso Kristo, eh wala na, napalitan na ng church. Hindi po tayo naniniwala doon. Sa so, pagka talagang pagkatalagang iba ang dealing ng Panginoon sa Israel, they have been dealt with through prophecy. Ibig sabihin, yung mangyayari sa kanila, nakahayag na sa Old Testament scriptures pa lang. Naunawaan niyo mga kapatid. So, clear yun doon. Ano? Pero, uh, uh, yung church naman ay under the mystery program. Bakit? Sapagkat mystery yan, it wasn't uh, revealed uh, uh, in the past ages prior to the coming of the Apostle Paul. Are you with me? Sapagkat through Apostle Paul, na-reveal ang mystery of the church so uh, marami tayong mga bagay na dapat nating uh, iput into their rightful places bakit kasi kung hindi mga scriptures sa bible ay eh, marefer mare natin yung para sa israel gagamitin ng church yung para sa church gagamitin ng ano ng uh, old testament saints Like for example, may nagtanong sa akin, yung broadcast ko noong nakaraang linggo, nabanggit daw ng Panginoon Kristo, upon this rock, I will build my church. Okay? Matthew 16, 18. Now, kayo na nandito hindi ko kayo bibiglain. Okay. Yung Matthew 16, 18, buhay pa ang Panginoon Kristo o patay na? Kasi tina, siya nagsasalita, buhay siya o patay na? buhay pa. Kung buhay pa ang Panginoon sa so Kristo, anong period yun? Old Testament, New Testament? Oh, Old Testament. So, kailan lumabas yung church age? During the Old Testament o after the death of Christ? After. Kanya makita nyo, kung yun ay binanggit sa Matthew chapter 16, verse 18, which is, nabubuhay pa siya prior to his death. Is that church na binanggit ng Panginoon na I will build my church is the church of the New Testament. Tandaan nyo lang, ano naghahati? Death of Christ. Buhay pa siya nung sinabi niya. Eh. May church na ba sa Old Testament? Wala. Eh ano yung church na tinutukoy niya? Hindi yun yung church na church age na darating. Si, si Paul nag-reveal nag niya. Eh. Hindi po pwede. Magiging lahok-lahok na naman. Okay? Ang nag-violate mismo si Kristo. Kasi dinisign niya na ang, prop, ang mystery, si Paul ang magre-reveal. Eh, kumbaga, pin re niya. Anong tawag doon kapag nanonood ng pelikula? spoilers siya! Nga? Hindi niya pwedeng i-spoil yun. Okay? In fact, yung church na binabanggit prior to the death of Christ, ay yung church in the wilderness. Yung church in the wilderness, ano ba yon? Tumutukoy ba yon sa body of Christ sa New Testament? Hindi, tumutukoy yon sa Israel. Nung sila ay lumabas mula sa Egypt at sila ay nagta-traverse, nagtatraverse, travel from the wilderness to uh, the promised land. Kanya, church in the wilderness. Bakit? The word church is called out assembly. Called out from. Tinawag mula sa pagkakaalipin sa Egypto para ilipat into the Promised Land. Kanya while traveling from Egypt to the Promised Land, nasa wilderness pa lang sila, di ba? They were the church in the wilderness. Pag sinabing church, congregation. Ah, oh, you see? Kanya hindi porkit nabanggit yung salitang church, church na nga as in church sa New Testament. Again, you need to rightly divide the word of truth. Are you with me? Kasi pagka hindi, iisipin mo na yung Matthew chapter 16. Eh yun na ngayon, hindi pa nga I will nga eh. Will denotes future tense. Kasi nasabi, ano-ano pang mag galing sa English ang sinasabi para patunayan lang nila na yun eh church sa na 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 na, na body of Christ sa panahon natin ngayon, hindi po totoo yun. Mali na naman yon Kanya nga makikita natin, yung church na binabanggit sa Matthew chapter 16 has something to do with the church in the wilderness, referring to Israel, at saka yung tinatawag na church of the firstborn. Ano ba yung church of the firstborn? Pag sinabing church of the firstborn, referring to the Israel, na, Israel, as a nation. Are you with me? Kailan mangyayari yung church na yun? Kanya nga prophetic church yun eh. Kasi part ng Old Testament yung, yung, yung Matthew 16, di pa namamatay ang Kristo si eh. So, prophecy pa yun for Israel. Are you with me? kailan hindi yung yung mga tinuturo ko sa inyo mga kapatid hindi ibabali yung ano yung prinsipyo na itinuturo ko sa inyo consistent yun. dahil part ng Old Testament ang Matthew prior to the death of Christ eh mga kapatid prophetic yon kanya yon prophetic church anong church at tinutukoy yung new covenant yung millennial reign the church of the firstborn Okay? So later on, mapapag-aralan natin yan. Huwag niyo munang biglain ang sarili niyo. At at the same time, huwag niyo rin akong biglain. Bakit? Kasi pag nabigla ako, eh, hindi yan ang pinaghandaan ko ngayon. Madi-disrupt tayo. Naunawaan niyo mga kapatid, kanya nga hindi ko pa dinidiscuss sa inyo yung New Covenant. Kasi yung para patunayan ko sa inyo na from the rapture hanggang mil, uh, end of the millennium, is the new covenant of God with Israel. Ay katakot takot na Old Testament scripture sa pag-aaralan natin from Genesis hanggang Major Prophets. Ma, hindi iisipin pag-aaral 'yung mga kapatid. I have to read almost the entire Bible for for me to be able to teach you this thing. Huwag niyo akong bibiglain. Hello. Pag nagkabiglaanan, I can pero mawawala tayo sa ano sa uh, mental outline ko kasi it will take ala yun yung covenant lang pag-aralan natin mga kapatid major prophets Isaiah and Jeremiah at least oh. so masyadong malawak yan ano po actually pag unawain niyo ako pag nagsasalita ako may mga pagkakataon na palagpasin niyo sa inyo bakit? Ang tinutukoy ko, yung nanonood sa atin. Yung manonood sa atin sa recorded video. Are you with me? Kaya, wag kang, yun ang nangyari sa iba eh. Akala nila, sila yung tinitira. Hindi. Kasi, marami akong audience. Hindi lang kayo. Pati yung nanonood sa akin sa recorded video, ina-address ko sila para pag pinanood nila ako, tama ang dating sa kanila. Hindi lang kayo. Are you with me? kanya pagkakayo, medyo may mga pagkakataon na palalagpasin mo. Ay, nako. Naintindihan ko si Pastor kasi baka may nanonood na, na Muslim. Alright? So, ganun lang, ha? Are you with me, ha? Yeah. Alright. So, uh, at least, iwanan na muna natin yan. Punta tayo sa ating uh, uh, second slide. So, uh, one uh, press at a time. Alright. So, from there, Self-explanatory, ano? Old Testament, New Testament. Ano namamagitan sa dalawang Testaments? Old and New? Ano namamagitan? The death of Christ on the cross at Calvary. Alright? Kanya nga makikita natin, yung Old Testament is before the cross. Pag sinabi kong before the cross, it's before His death on the cross. Where? at Calvary. Kanya yung mga ano dapat maging precise. On the cross, he was nailed. On the cross, where was it done at Calvary? Calvary is a place, place of the skull, specific yon. Kasi peding on the cross, pero mamaya eh sa ibang lugar hindi si Kristo yon. Okay, so Christ died on the cross where at Calvary. So Old Testament is before. So bago siya namatay. New Testament is what? After the cross. What's the next slide? So ito yung mga ano lang mga birds eye view. Old Testament is for Israel. Tingnan niyo mga kapatid. Meron dyan slash gentiles Pero yung Israel naka ano naka-highlight. Bakit? sa Old Testament, talagang ang predominant Israel. e Israel. Simula pa yan sa Genesis 12, sa covenant promise ng Panginoon with Israel. Kanya nga makikita natin, babalitan, babaguhin, iri-renew -re yung covenant na ginawa ng Panginoon with Abraham sa pagdating ng millennium. Okay? So, uh, uh, it is for Israel. Pero may Gentiles na rin noon, okay? Kanya lang, ang pinaka highlight sa Old Testament, eh mga Israelites. Now, tanong, meron bang uh, sa panahon ng Old Testament, meron bang naliligtas na mga hintil? Meron. Ang tawag doon ay true proselyting. Para ang hintil maligtas sa uh, panahon ng Old Testament, uh, prior to the death of Christ. Kinakailangan sila ay sumamba sa Diyos ng Israel at sumunod sa batas ng batas ng Diyos ng Israel. Proselyte ang tawag doon. Are you with me? Naalala nyo, uh, nakapasok na sila, I think it's in the book of Joshua. Hanapin nyo Diyos sa salitang Gibeonites. Alright? Nakapasok na sila, panahon na ni Joshua, So makikita niyo to sa book of uh, Joshua, okay? Uh if not in the book of Judges. Uh, sa dalawang libro lang yan, ano, Joshua at Judges. Naalala nyo na uh, uh, uh sinasakop na ni uh, uh, Joshua ng Israel under his leadership ang uh, uh, promised land. Bakit? Kasi yung promised land hindi naman 'yun ano lupang walang nakatira. Lupain 'yun eh. May mga nakatira doon. Inhabited land 'yun. So they have to what? To annihilate everyone from uh, uh, bata hanggang pinakamatanda. Bakit? Kasi kanila 'yun eh. Possession nila 'yun. Tanong, bakit pati bata ipapatay ng Panginoon? Kasi nga mayroong mga ano na mga bata na merong ano yan eh, may mga uh, orientation na kung paano sila pinalaki ng kanilang mga magulang Ayaw ng Panginoon na ma-contaminate yung kanyang bayan ng turo ng ibang Dios o kumbaga ng ibang diyos ng diyos diyosan ng relihiyon ang gusto niya he will purify to himself a nation okay so yun talaga ang plano now nabalitaan ng mga Gibeonites na lahat ng dinaanan ng Israel eh pinagpapatay. Ano? Kasi yun ang utos sa kanila eh. Ngayon, madadaanan sila. Sabi ng mga Gibeonites, matatalino to eh. Sabi ng mga Gibeonites, Aba, eh siguradong wala tayong panalo dyan. Actually, uh, kung hindi ako nagkakamali, may praise na ginamit do sa passage na yon na sapagkat ang Diyos nila makapangyarihan. Okay? Parang the almighty God is with them. Kanya uh, nagkaroon ng uh, parang uh, subtle approach ang mga Gibeonites. Sila nagdamit ng mga lumang damit at nagsuot ng mga uh, uh, gamit pampaa na ano na mga luma na rin. Okay? kanya nung magkasalubong ang kanilang mga landas, sabi ng mga Gibeonites, we are also travelers like you. Hindi kami taga rito. Dayuhan din kami kagaya nyo. ano Kanya, ah ganon? o kanya, kakampi kami. ano So, para wag nagirahin. Naunaan nyo mga kapatid. So, yung mga fathers, yung mga head ng mga ano, ng mga tribes, kasi labindalawa 'yan. Nag nag-usap-usap. Sabi na mean, eh, hindi naman pala natin kalaban 'to eh. Mga kagaya rin lang natin 'to na ano na hindi 'yan kasi uh, panahon na ni David 'yan eh. Uh, Second Samuel ano nasa Joshua or Judges lang 'yan. Uh, wala uh, hindi siguro Gibeonite siya. ano It is for so for so... 'yung Gibeonites sa tinutukoy diyan, 'yung mga Gibeonites nga na pinangakuan ni Joshua. Uh uh children of Gibeon, Gibeon or whatever. Uh doon lang 'yan iikot sa ano, sa uh, Joshua or uh, uh parang hindi ako maalis at at trail of thought ko ano. So 'yung labindalawang uh head ng tribes and eh, nakipag uh, uh uh sundo sa mga uh, Gibeonites, right? Now, later on, may nagsabi sa kanila, nadaya kayo? Eh, taga dyan lang yan eh. Ano? Kanya lang, ang naging problema nila, kasi batas sa, ni Moses, nakapag ka nangako ka, tuparin mo. Kasi nakaugalian nila yon batay doon sa ano, sa uh, nangyari ng nang nakipagkasundo, nakipag-covenant, ang Panginoon kay Abraham kanya sa book of galatians sabi ng panginoon sabi ni paul kung yung sumpaan ng dalawang tao hindi pwedeng mabalik yung pangkasunduan ng Diyos at saka ng tao kanya nung masab ma-realize ma no labindalawang alagad uh, labindalawang tribyo nanadaya sila sabi nila we cannot back out of our words kasi sabi nat, sabi namin sa kanila, hindi namin kayo papatayin. Eh, ano gagawin natin dito? Nagsinungaling sila, nadaya tayo. Kanya, yun yung panahon na sabi ng mga, ano, ng mga labindalawang tribo. O di, wag na lang natin silang patayin, gawin na lang natin silang alipin. Kanya, naging ano sila, naging, uh, uh, hindi sila pinatay, they cohabited the promised land with Gibeonites dahil sa pangako nung uh, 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 sa ano yun eh. More or less, uh, uh yun ang ano, yun ang uh, Per uh, Samuel nga lang lumalabas, ano? Di bale, uh, uh hindi ko alam kung Gibeonite yun or uh, I I'm sure it's Gibeonites. Okay. Uh nevertheless pa ano lang niya. May mababasa kayo na ganun ang istorya. Uh it's either Book of Joshua uh, uh or uh, Judges kasi hinahati na ni uh, Joshua. Uh yung uh, sa Joshua lang naman naghatian eh. Okay. So uh, makikita natin ano sa Old Testament Israel ang um, prominent may Gentiles na rin pero talagang uh, ang prominente sa Old Testament ay Israel. Comparatively, sa New Testament, yung tinatawag na body of Christ is the union of both the Jews and the Gentiles. Alright? So, sa Old Testament, magkaaway ang, ang Jews at saka Gentiles, pero pwedeng pagpalain ng Gentiles uh, kung magpapasakop sila sa Israel. All right. Pero kung kakalabanin nila ang Israel, sabi na pa I will bless them that bless thee, I will curse them that yes. curse thee. So yun ang uh, uh, operating rule uh, sa mga panahon na yan, okay? Now sa uh, church naman, ay uh, hindi na magkaaway ang Jews at saka Gentiles. Sila ay pinagsama into one body. Tingnan niyo sa Ephesians chapter 2, beginning from verse uh, 11. Uh, huwag kayo mag-alala. Ano po? Uh, sa recorded video na ito, i-comment -ko, ko kung anong uh, specific verse sa Old Testament yung patungkol sa Gibeonites. Kasi ang ganda istorya nun eh. Alright? So, uh, let's go to Ephesians chapter 2 and verse 11. Ano sabi diyan? Oh, sige, pwedeng ipakita to. Ephesians chapter 2 and verse 11. Kanya lang, ah, uh, Marami tayong i-highlight. Hindi naka-highlight sa Bible natin. Uh, pag dito ko naman pinakita, ay uh, marami pa tayong i-adjust. Ano po? Ano sabi diyan? Wherefore, remember. Sabi ni Apostle Paul. Sino kinakausap niya? Yung mga mano ng palataya sa uh, Ephesus. Okay? So, karamihan ng mga members ng Church at Ephesus ay mga Gentiles. Pero may mga Jews din dyan. Bakit? Sapagkat uh, ang body of Christ binubuo ng ano? Jews and Gentiles. Pero isipin natin na talagang kahit na noon, mas marami ang Gentiles kesa sa Jews in the body of Christ. Bakit? Sapagkat ang mga Hudyo, ang hirap kumbinsihin sa Ebanghelyo ng Panginoong So Kristo. Bakit? Iba yung alam nila sa itinuturo ni Apostle Paul. Eh si Apostle Paul, Apostle to the Gentiles. Bagamat makikita natin sa ministry ni Apostle Paul, hindi niya kinakaligtaan ang kanyang mga kababayan. Romans chapter 10, Romans chapter 11. All right? So, uh, nakikipagpalit nga siya ng lugar eh. Sabi niya, ako na lang asumpain ng Panginoon, maligtas lang ang aking bayan eh. So, ganyan kagaling si Paul. Pero dahil sa, uh, in honor niya, ang, kan ang kanyang uh, calling, na he is what? The apostle to the Gentiles. Paul is the apostle to the Gentiles. Kanya, mas marami siyang Gentile convert. Kesa sa, uh, Jewish convert. Bakit? Kaaway nga niya ang mga Hudyo eh. Okay? Pinagpapatay, pin, pinatay nga siya ng, ano, uh, gusto nga siyang patayin ng mga uh, uh, kanyang kababayan. So sabi niya dito, Remember that you being when? In time past. In time past. Pag sinabing in time past, kailan yon? Eh past. History. Dati. Okay? So remember that in time past, Gentiles in the flesh. Pag sinabing Gentiles in the flesh, ito yung kanilang kalikasan. Gentiles by nature. In the flesh. In the flesh. Okay? Who are called uncircumcision by which is called the circumcision in the flesh made by hands. So kung merong circumcision, may Gentiles in the flesh, merong circumcision in the flesh. Ibig sabihin, Jewish by nature. Sino yun? Eh di Israelites nga. Okay? So, pinapakita na doon na in the past, ano yung in the past dito? Prior to the death of Christ. Prior to the death of Christ, at the cross of Calvary, talagang magkaiba. Jews and Gentiles in the flesh. Yes. Yung naturalesa. Okay? Uh, by nature. Look at verse 12. That at the time, that at that time, ano yung tinutukoy ni Apostle Paul na that at that time? Yung nakaraan ng mga hintil na ngayon, member na ng church at Ephesus. Ligtas na. Okay? Pero ang tinutukoy ni Apostle Paul, nung kayo ay hindi pa ligtas. Are you with me? Naintindihan niyo po ba? Meron ba question? May qualify, uh, clarification? Sa'yo, wala. Pero sa iba? Huwag natin pigilan. Kasi ba iiwanan ko haba nito? Maawa tayo. O, meron bang hindi nakakaintindi na uh, ang pinag-uusapan ay yung kalalagayan ng mga membrong hentil sa church at Ephesus na ngayon ay ligtas na dati hindi pa. Alright? So, ito sabi dyan. Pagka meron hindi naintindihan, taas ng kamay, ha? Wal, hindi ko kayo ipapahiya. I-entertaining ko kayo. Ano sabi dyan? That, at that time, yung tinutukoy niya in time past, ano sabi doon? You were, the word were, past tense. You were, dati kayo. You were without Christ. Dati kayong walang ugnayan kay Kristo o oh, hindi nagtataglay kay Kristo kanina inawit natin ano inawit natin uh, uh now i belong uh, to, to he, uh, now i belong to Jesus Jesus belong to to me so ito hindi nila maaawit kung ang pinag-uusapan ay in time past pero tayo, naaawit natin ngayon. Bakit? Kasi ligtas na tayo. Tayo na kay Kristo at si Kristo na sa atin. Pero sabi ni Apostle Paul, nung mga panahon na yon na kayo ay hindi paligtas, ang katatayuan nyo, you were in the past without Christ. Pakita naman kayo ng interest mga kapatid. Kasi hindi ko ito kailangan i-break down dahil alam ko na to I'm breaking it down for you. Are we in in sync? Are we on the same page? Okay? Are you interested? Yes. Kasi I can cut it from here. Uh kailangan ko rin encouragement. Mahirap tong ginagawa ko. Okay? You were without Christ. Ano sabi niyo pangalawa? Being aliens. Pag sinabing aliens, banyaga, foreigner para ka makapanirahan dito sa Pilipinas pananda, uh, uh, pang, ng pang, uh, pang, permanente, kinakailangan manaturalize. Kanya si sino yung nagpanalo sa ano sa Gilas? Kinakailangan manaturalize kasi kung hindi siya manaturalize, hindi siya pwedeng mag-play kasi alien foreigner. Ano ano na ngayon, okay? So, you were aliens from what? Commonwealth of Israel wala kayong ugnayan sa Israel. Or remember, kanina ko pa sinasabi na nung Old Testament, ang tinutukoy kasi ng Apostle Paul prior to the death of Christ, nung Old Testament, pag wala kang pakikipag-ugnayan sa Israel, papatayin ka talaga. Wala kang blessing. Unawaan mo, kapatid. Aliens from the Commonwealth of Israel. Alright? Without Christ, that's number one. Number two, aliens from the Commonwealth Uh, papa, magpapakilala ako ng konti sa inyo. Ha? Wala pa po akong pasensya ng mga pasensya ng mga nagturo sa akin. Kasi ako, mabilis ako magturo. Kasi mabilis ako makakuha. Eh. Kanya, pagka nagbabagal po ako, samahan niyo talaga ako mga kapatid. Kasi talagang biyaya yan para matutunan ko. Kasi fast learner ako eh. Kanya, pag nagturo ako, pagka inadapt ko yung pagiging fast teacher, may iwanan kayo. Kanya, participate kayo. Pagka hindi nyo naintindihan, tanong lang, I don't mind. Are, are you with me? Yeah. Naintindihan nyo ako, ha? Hindi ako galit, ha? Nagpapaliwanag ako, nagpapakilala ako sa inyo para wag tayong magkabahabahagi. Are you with me? Yeah. Lahat ng umalis dito, akala ko kilala nila ako. Hindi pa pala. Oo. So, ayun. So, without Christ, aliens from the commonwealth of Israel, number three, strangers. Parehas ang meaning nun, aliens at saka strangers. Pero dito, iba naman. Alienated from where? From the covenants of promise. Remember, yung pangako kay Abraham sa Genesis 12 is a covenant of promise. I will bless thee Make thy name great and I will bless all the families of the earth through you. Wala silang bahagi doon. Bakit? Eh hindi pa sila nagpapasakop eh. Pero kung nagpasakop sila, magiging pahaa. Pero sinasabi ni Apostle po, you are strangers from the covenant of promise. Not only that, sabi na Bible, ano to ha, progressive, having no hope. Pag sinabing having no hope may pag-asa ng kaligtasan wala ang pag-asa ng kaligtasan nila prior to the death of Christ is true Israel having no hope kung hindi kung hindi namatay si Kristo ang pag-asa nila ay yung blessing ng Panginoon sa Israel pagka nangyari yon are you with me pero sabi ni ni, ni Paul dito Prior to the death of Christ, wala kayong hope. Kasi wala kayong ugnayan with Israel. Ano sabi dyan? And without God, where? Sa pagkat ang Diyos represented ng Israel lang. Hindi siya pwedeng i-represent ng kusino-sino. Prior to the death of Christ. Ang pinag-usapan natin, prior to the death of Christ, ha? rightly dividing. Are you with me? yun ang panahon na tinutukoy ni Apostle Paul dito. Sabi niya, in time past, ang kinakausap niya, mga Hintil member ng Ephesian Church pero ang pinag-uusapan nila yung kalalagayan ng mga Hintil na ito na ligtas na ngayon pero nung hindi pa ligtas. Are you with me? Alright. So, uh, clear ba? Okay. So, ano sabi diyan? without God in the world. Tandaan niyo ha, ang hirap ng kalalagayan ng, ng mga hintil prior to the death of Christ. Sabi na Bible, without Christ, aliens from the commonwealth of Israel, strangers from the covenant of promise, having no hope without God in the world. Bakit? Ang pag-asa nila, kung hindi pa ang, pang, ang mystery program, ang kamatayan ng Panasugurus sa Cross ng Kalbaryo, is always through the blessing of Israel. Old Testament dispensation of truth and blessings. Are you with me? Amen. Hindi na bago yon until the death of Christ. Look at verse 13. But now. Kanya may, ka may, may reference pag si Pablo ang nagsasalita. In time past, pero sabi ni Apostle Paul, verse 13, but now. Oh, kalimutan natin yung, kina, yung ano nyo, kalimutan natin yung nakaraan ninyo. Ngayon ang pag-usapan natin. But now, in Christ Jesus. Dati without Christ. Pero ngayon, in Christ Jesus. Pag sinabing in, ang proposition nasa loob. Okay? Hindi ka lang possessing Christ, you are in Christ. Nako, pag pinag-aralan natin yung in Christ, mga kapatid, ang haba niyan. Ang haba niyan. So, but now, in Christ Jesus. Again, ano sabi ni Apostle Paul? Ye who sometimes wear. Okay? So, bilugan niya sa Bible ninyo. Ano? Sa electronic Bible ninyo, highlightan niyo yan. The way I'm doing it in my electronic Bible. Dito, hindi bawal electronic Bible. Kung pag-aaral ang pag-uusapan natin. Pero habang uh, nandito tayo for worship, I need you to bring your uh, hard copies of the King James Bible. Are you with me? Pero hindi natin kinokondem condemn electronic Bible sapagkat sa electronic Bible ko lang nagagawa yung hindi ko pwedeng gawin sa hard copy. All right. Ano sabi diyan? Ye speaking of uh uh, uh the Gentiles members of the church at Ephesus, ligtas, alright? Sometimes where? Dati, noon. Dati, noon, parehas yun eh. Pero sometimes, in the past, where? Ano sabi diyan? Far. far off. Pag sinabing far off, distant. Malayo. Okay? So, talking about the Gentiles, uh, uh, believers, member ng, uh, a uh, church at Ephesus sabi ni apostle Pablo now you are in Christ pero dati you were far off malayo pakinggan niyo mga kapatid ano sabi niya diyan are now kasi di ba but now are now made nigh by what kailan nangyari yung blood of Christ kailan nabuhos kailan nabuhos ano ang reference? Tingnan niyo yung figure natin. Pakita yung figure. Pakita yung figure. Alisin mo na dyan. Pakita yung figure. Ayan mga kapatid. Huwag niyo kakalimutan. Draw a picture on your mind. Alisin mo yung dalawang lines. Alisin mo yung dalawang lines. Itira lang yung first line. Yan lang draw a mental picture, a mental outline on your mind. Old Testament, New Testament. Ano ang middle partition? Ano yung middle partition? The death of Christ. Huwag lang cross. Kasi pwedeng tumayo ang cross dyan na hindi naman. Ito pwedeng tumayo dyan eh. Pero what is this? The death of Christ on the cross at Calvary to be specific. Kasi mga kapatid, maraming kritik, mags magsalita ka ng hindi tama, titirahin kanila sa so statement mo. Kanya ako, tirahin nila yung statement ko sapagkat I make sure na yung statement ko e, e scriptural. Kanya wag silang basta-basta papasok sa backyard ko. Okay? So, Old Testament, New Testament, ang partition wall is what? The death of Christ on The cross at Calvary. Alright? So, yun yeah, ang mental outline. Or first outline, na-discuss natin first line. Old Testament, before uh, His death on the cross at Calvary, the New Testament is after His death on the cross at Calvary. Old Testament is for Israel, pero may Gentiles na noon. Masisave ang Gentiles, so-called, uh, kapag ka sila ay... Uh, na proselyte ng Israel. Pero sa New Testament, Church, the body of Christ, the union of the Jews and the Gentiles. So, yan ang binabasa natin ngayon. Alright? Nakaabo tayo sa verse 13, di ba? Okay, tuloy natin sa verse 14. For He, sino yung tinutukoy dyan? Jesus Christ. Kanya, bilugan ninyo yung mga pronouns, ano po, tsaka yung uh, uh, ibang mga nouns na uh, ano natin kung sino tinutukoy. For He is our peace. Bakit peace? Kasi pag makasalanan, kaaway ng Diyos. Dumating sa punto, naging kaaway ng Diyos ang Israel. Pinarusahan niya. Di ba? So, for He is our peace. Pag sinabing peace, yung magkaaway, nagkasundo. Peace, walang gera. Alright? For He is our peace. Oh, napakaganda nito, mga kapatid. Guhitan nyo sa inyong Bible. Who hath made both? Pag sinabing both, dalawa. At least in the context. Kasi pwedeng sabihin natin both, pero ang tinutukoy natin, tatlo. Okay? Both in Jerusalem, Judea, and Samaria, and to the uttermost part of the world. Both, pero apat yung tinuro. Pag sinabing both, simultaneous. So rito, both. Contextually, circumcision at saka uncircumcision, yun ang tinutukoy. Both. Sino yun? The Jews and the Gentiles. Who had made both Jews and Gentiles one. That's how you read your Bible. That's how you rightly divide your Bible. I don't know if all Christians are reading the way I'm teaching you, the way I'm reading to you the scriptures. Ano sabi dyan? And had broken down what? Ano yung been broken down? Middle. The middle wall of partition. Kanya-nga makikita niyo sa ating outline, dalawa, Old Testament at saka New Testament. Ang Old Testament, ang predominant Jews ang predominant sa New Testament Gentiles. Pero sabi ng Bible, yung partition wall between the Jews and the Gentiles what what broken down. Parti middle wall par of partition between us. Sino ang nagsusulat? Si Pablo. Kanya sila sabi ni Apostle Paul, as ako at kayo. Bakit as Remember, Paul is a, gen, is a Jew. Hudyo siya eh. Kanya pag nagsalita siya, pag ang kausap niya Hudyo, pwede siyang magpahudyo. Pag ang kausap niya Hintil, pwede siyang mag, uh, ano, magsalita patungkol sa Hintil. Bakit? Eh, apostle siya sa the Gentile. Kanya, wag mong sasabihin na yung salita ni Apostle Paul, na to the Jew I became as a Jew, and to the Gentiles I became as a Gentile, or to the Greeks I became a Greek, eh hindi applicable sa iyo yun, kid. Si Apostle Paul ang nagsasabi noon kasi pagka ang kausap niya Hudyo, pwede siya magsalita sa, sa, at kultura ng Hudyo. Hudyo siya eh. From the tribe of Benjamin. Pero pag ang kausap niya Greek, pwede siyang makipag-usap sa Greek, uh, sa mga Gentiles na maiintindihan ng Gentiles. Bakit? He is the apostle to the Gentiles. Again, pagka mo 'yon na ako ay for all men, to the Jew I became a Jew, that I may win the Jew, to the Greeks I became a Greek, to the, to, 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 to win the Greeks. Ik e, practical application oo pero context if you will rightly divide hindi applicable sa iyo yun kay apostle paul lang kasi sabi niya between us ako judyo kayo gentile us Naunawaan niyo mga kapatid kumakati ang bumbunan ko sayo verse 15 having abolished. Pag sinabing abolished, pinawalang saysay, pinawalang halaga, abolished. Having abolished, where? In His flesh. Kumbaga, sa pamagitan ng kanyang laman. Bakit? Nagkatawang tao siya, nagkalaman at dugo. Kanya siya nung mamatay sa krus ng Kalbaryo, in His blood. Kasi tumagas ang dugo. Kailan tumagas ang dugo? Nung siya bay sa krus na kalvaryo. Naunuhan niyo mga kapatid. Kanya, the middle wall of partition. Having abolished where? In his flesh. What? The enmity. Ano yung enmity na yun? Yung dispute between the Jews and the Gentiles. Magkaaway sila eh. Are you with me? Oh. See, sarap magbasa ng Bible, di ba? Kung ganyan ko itinuturo sa inyo, makinig kayo. Ganyan ko binabasa ang Bible ko. Hindi basta basang paramihan na nabasa sa isang araw. Hindi, ganyan ko binabasa. Hinihimay-himay ko. Pag kumain ka ba ng bangos, kinakain mo ng buo. Di ba pinipilay mo? Kinakaliskisan mo? Eh bakit marunong kayo ng right division sa pagkain pagdating sa Bible? Halo-halo kayo. Tinanong mo na ba sa kanila yan? Eh tinatanong ko sa inyo ngayon, bakit pagka kakain kayo, hinihiwalay niyo yung buto sa laman? Yung tinik sa laman? Yung balat sa tinalupan? Oo. Oh, bakit pagdating sa Bible, lahok-lahok kayo? So, having abolished in his flesh, even what? The law. Inabolish niya yung enmity, yung labanan, yung away ng dalawa, even the law. Pati na. Hindi lang yun namamagitan sa kanila. Pati na. Ang alin? The law of commandments contained in ordinances. Kasi sa Old Testament, talagang dapat sundin yung law of commandments contained in ordinances. Kasi yung ordinances na ginagawa nila, yung sinasabi ko kanina na temple worship, yung lahat ng mga nakakontain sa mosaiklo hindi lang tinitignan yun, sinusunod yun. Dapat sundin yun, kasi batas yun, utos yun eh. Pag utos, anong dapat gawin? Sundin. So, nung mamatay si Kristo, kanyang inabolish, pinawalang saysay, pinawalang halaga ang alin, yung pagkakaiba ng hintil at saka ng mga judyo. Pati na ang alin, even the law of commandments contained in the ordinances. If you will rightly divide the scripture, prior to the death of Christ sa palagay mo ano ang rule na nag-govern sa Old Testament prior to his death? And e di yung obedience to the law of commandments. Kailan lang ba niya inabolish yun? In his flesh, nung mamatay siya. Pero nung hindi pa siya namamatay, mga kapatid, wala silang hindi pwedeng gawin kundi sundin yung utos. Ano ka ba? Saan ka kumuha ng theology mo? Saan ka kumuha ng theology mo? Bakit nakapasa ka? For to make in himself of what? Twain, one new man, so making peace. I-elaborate ko yung law of commandments, ha? The law was for Israel. Kanya para ang, ang hentil sa Old Testament ay makatanggap ng blessing na binigay ng Panginoon sa Israel. Dapat nila sundin yung Law of Commandments. Are you with me? Are you with me? Amen. Hindi po pwedeng kami sumusunod, kayo hindi sumusunod. Kanya yan ang issue sa Book of Galatians. Sabi ng mga legalizers sapagkat, talagang may panahon talaga prior to the death of Christ na kung gusto nyo kayong pagpalain ng Diyos namin, kung gusto nyo buhayin namin kayo kasi pinapapatay kayo sa amin ng Diyos namin. Eh, eh sumunod kayo sa amin. Pasakop kayo sa Diyos namin. Sumunod kayo sa batas namin. Oh. Talaga may panahon ganun. Eh namatay na si Kristo. Dumating na yung period ng Book of Galatians which is right after Acts chapter 15. Kasi Acts chapter 16, doon lang pumunta si Paul sa Galatia. Check your Bible, kid. Baka hindi mo pa alam. Acts chapter 16, siya pumunta sa Galatia. Ah, doon niya ni-refute yung mga nag-preach ng another gospel. Yung bang nagkasundo na sa Acts chapter 15, ipinipilit pa rin na dapat ang mga hintil sumunod sa batas eh inabolish na. Hello? That's not only rightly dividing the word of truth, but comparing scriptures with scripture. So far, kaninang umaga, isama nyo hanggang ngayon, wala akong binabiolate na scripture. I'm consolidating. For to make in himself of twain, Jews, Gentiles, one, Newman. Ano yung binasa natin sa Ephesians as one uh, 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 body of Christ. Okay? So, so making peace. O tuloy natin verse 16. Liliwanag yan habang tumatagal. That he might reconcile. Yung dalawang magkaiba, yung dalawang magkaaway, yung dalawang panahon, Old Testament at saka New Testament, ano sabi diyan? That he might reconcile both. Yung dalawa. Unto God. Into one body. Ano yung one body na tukoy dyan? The body of Christ. Kanya yung Jews at saka Gentiles. Jews, Old Testament, law. Alright? Yan ang mga ano dyan eh. Yan ang mga synonymous word. Old Testament, Jews, law. New Testament, Gentiles. Okay? Grace. So sabi diyan, into one body. By what? By what? By the cross. Titingnan niyo lang ang Bible niyo. By the cross, having what? Slain the enmity thereby. Inabolish, ngayon, slain. Ang alin? Yung enmity. Inalis niya na talaga yung pagkakaiba. Pinagsama niya na nga eh. Kailan niya pinagsama? Pinagsama after his death by his death Are you with me? Sabi diyan by the cross. Ano yung ano balita si chart? Ano yung uh, uh, mental outline natin? Yung first line Old Testament, New Testament. Ano namamagitan? The death of Christ. O tuloy natin yung verses na binabasa natin. Ano sabi diyan? Verse 16. And that he Sino yun? Jesus Christ and that he might reconcile pag sinabing reconcile pinagkasundo dating hiwalay pinagkasundo sino both sino yung both kanina pa paulit-ulit jews and gentiles pinagkasundo saan unto god hindi pinagkasundo sa inuman pwede yun eh Magsama kayo sa isang lamesa, mag-inuman kayo. Pwede naman yun eh. O, magkasundo kayo, magkasama kayo sa isang lamesa, kumain kayo ng parehas na pagkain. Hindi po pwede yun eh. Ano? Pwede mangyari yun, pero sabi ng Bible, ang liwa-liwanag, both, yung dalawa, unto God Ang galing ni Paul magsulat eh. Hindi mo siya mamimisinterpret eh. Both Jews and Gentiles unto God in one body. Oh. Ano yung body na tinutukoy dyan? Of course, pwedeng may indirect reference yung body ng Panginoon Kristo that was slain on the cross of Calvary. Pero yung one body na tinutukoy dyan, kung marunong ka a the body of Christ na nagsimula at the, at the, at the after the death of his, uh, after the death of Christ on the cross of Calvary uh, on the cross at Calvary until the rapture. Are you with me? By the cross. Pamamagitan ni Cristo. Sab, oh, by, uh, by the cross of Calvary. Sabi diyan having slain the enmity thereby. Look at verse 17. And came and preached peace to you. To you. Sino yung, sino, sino, sino yung yun na tinutukoy ng Apostle Apost, Apost, Apost Pablo? O, tignan natin. To you which were afar uh, of. Yung were past tense. Kanina pa tinutukoy, dati kayong walang Kristo, walang uh, uh, uh foreigner or strangers in the commonwealth of Israel without the uh, promise of covenant walang hope uh, in uh, hope and without Christ in the world diba sabi doon which were ano sabi diyan afar of. dati kayong malayo yan. okay and to them that were nigh sino yung were nigh the Jews sila yung sila yung pinili ng Panginoon eh. Yung afar of Gentiles, yung where nai kanya nga past tense din ang ginamit ni Apostle Paul kasi nga wala nang distinction ang Jews at saka Gentiles. Parehas na sila. Alright? Wala nang paborito. Sa Old Testament, ang paborito e eh Israel. Sila yung may prominence. Pero, pinibigyan ang pagkakataon ng Uh, Gentiles. Pero by the way, all throughout the Scripture, mababasa natin, God is respecter of no persons. Pero, makinig kayo, paano natin marireconcile yung pastor? Eh yun pala, walang ah, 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 ano tawag doon? Walang partiality sa Panginoon. He respect no person. Totoo naman yun eh. Pero paano natin marireconcile ang Scripture? Eh meron nga dispensation, ano ka ba? Ano ba 'yung dispensation? Yung pamamaraan ng pagdi-dispense niya ng katotohanan at ng pagpapala magkaiba 'yon sa Old Testament at saka sa period ng grace. Naintindihan mo ba Bible? Bumabalik ako sa kakarna lang ko eh. Kasi marami magsasalita na malina naman eh. Uunahan ko na talaga eh. Huwag ka lang matalikuran. Harapan lang. Verse 18. For through Him. Sino yan? Si Kristo. For through Him, o underline nyo, bilugan nyo, or whatever. We both. We both. Sa pamamagitan ni Kristo, tayong lahat. Sino yan? Gentiles and Jews, Di ba liwanag naman. Yes. Oh, for through Christ, we both, ano sabi diyan? Have access parehas na tayong merong ano access o expressway o direct lane kanino? Unto the by one unto the of course unto God by one Spirit unto the Father. Kanya nga ano ang common possession ng mga mana ng palataya after the death of Christ? The Holy Spirit. Ephesians chapter 1, verse 13 and 14. Pero bago natin basahin yan, tandaan nyo lang, ilagay lang ninyo dyan, uh, uh, sa Ephesians chapter uh, 2 and verse 18, ilagay nyo dyan, ay ano, ano ba to Ephesians nga to, no? Ilagay nyo dyan, Ephesians 1, 13 and 14. So, one spirit. Pag nabasa nyo yan, may intindihan nyo na, ibig sabihin Apostle Paul. O, tuloy natin, verse 19. Are you still with me, uh, class? All right. Sigaw na malakas. All right. Now, therefore. Kailan? Yesterday, therefore? Now. Okay. Now, therefore, ngayon na, ngayon, ang kinakausap sino? Mga hintil. Ito'y mga hintil na miyembro ng Ephesus. Dahil member ng Church at Ephesus, member ng Church of God, ay mga ligtas. Kanya ang katatayuan ng mga ligtas nung sinusulatan ni Apostle Paul, Now, therefore. Ah, conclusion na. Now, therefore, You are no more. Hindi na kayo kagaya ng dati. You are no more. Diba, sabi doon, strangers and foreigners. Anong version? Anong version? Sa verse uh, uh, 12. That at that time, you were what? Without Christ? Aliens from the commonwealth of Israel. Strangers from the covenants of promise. Having no hope without God in the world. Pero ngayon, kinukungklud na ni Apostle Paul after ng discourse, verse 19. Now therefore, sino yung kinakausap? Gentiles, mga save, member ng body of Christ, member ng local church at Ephesus. Are you with me? Pero mga save sila, sabi diyan, Now, therefore, you are no more, no longer. You are no more, no longer strangers and foreigners, but, but what, fellow citizens. Dati foreigners, pero ngayon fellow citizens. Naturalized na. Eh. Naturalized na. Alam niyo, si si Paul, gumagamit din ang legal term na, uh, na ginagamit natin dito. Romans chapter 11. Kung kinas natural vine, kayo na wild olive, e eh, in ingraft into the vine, ba ay eh, naturalization yun, fellow citizens. So far, sa mga kritiko Meron ba kayo nakita, binayulate ko na scripture o pinagsama-sama ko pinagtugma-tugma ko? Eh ikaw ng Google eh. Hindi naman ako eh. But fellow citizens with with tingnan mo Bible niyo. With the saints. Pag sinabing saints, same, sanctified. Fellow citizens with the saints sanctified, mga saved. O kung hindi pa niyo maliwanag yan, sabi doon, fellow citizens with the saints, and what? Of the household of God. Ligtas o hindi ligtas? Dating wala. Kung hindi namatay si Kristo, ang kaligtasan nila through the blessing of Israel. Pero ngayon, aba, nawala nawala yung ano nawala yung dominance ng Israel. Nawala yung pagiging inferior ng Gentiles. Bakit? Parehas na ngayon eh. Kanya nga grace. Are you with me? Kanya nga grace. Look at verse 20. And are built upon what? The foundation of the apostles and prophets. Jesus Christ Himself being the chief cornerstone. Kanya sa verse 20 lang, makikita ninyo na by dispensation. Sabi dyan, built upon the foundation. Foundation of what? Apostles. Apostles are for the New Testament. Yung prophets dyan, hindi prophets of the Old Testament. Tinuturo ko na sa inyo kung bakit hindi tayo malilito, sinimula ni Apostle Paul sa apostles. Apostles are for the New Testament. Yung mga prophets are mga Force tellers. Ang tinuturo ng mga apostles, turo ng Panginoon sa Kristo. Later on, may napadagdag na mystery, turo ni Apostle uh, uh, Paul. Are you with me? Kasi sa kanya ni-reveal. Pero nakipag-usap siya sa mga leaders ng church sa Acts chapter uh, uh makikita yan, sa Acts chapter 9 okay hanggang sa Acts chapter 13 hanggang Acts chapter 15 na kung saan nagkaroon ng council na sinasabi ni Apostle Paul eh medyo magbago na tayo kasi meron ng mystery na ni-reveal Baguhin na ninyo yung mindset ninyo of the Old Testament. Kanya, bumaba, nag ang Israel, tumaas ang body of Christ. Hanggang kailan yon? Hanggang sa rapture. Kasi singit lang naman eh. Mystery period lang naman eh. Pero pagkatapos ng mystery program, babalik sa prophetic program. Kasi kukompletohin yung 70 week. 69 pa lang ang tapos eh. <laughs> maliwanag. Pagkatapos ng mystery program, babalik sa prophetic program. Bakit? Nung pumasok ang mystery program, 69 pa lang, 69 weeks pa lang ang natatapos. Kulang pa ng one week. Ano magkakompleto? Tribulation. Yung one week, yung seven years. Tapos, millennial reign. Are you with me? Kanya, Old Testament, predominant ang uh, uh, Israel, dumating ang New Testament, which is the cross, unti-unti silang bumaba. Pagdating ng revelation ng mystery from Apostle Paul, unti-unting umangat ang church. Bakit? Kasi nawala na yung prominence ng Israel. Parehas na sila ngayon eh. Hanggang kailan ang church age? Hanggang rapture. Pagtapos ng rapture, babalik na naman sa prophetic program. Bakit? Tribulation, then millennium. Nakunawaan niyo mga kapatid? Simple ha? Alright. Verse 21. In whom all the building fitly framed together, and groweth up unto him a what? Holy temple in the Lord. Kanya nga makita natin, sa panahon natin ngayon, ng dispensation of grace, both the Jews and the Gentiles, is one household, one body, one temple. Walang pagkakaiba. Kanya lang, sa panahon natin ngayon, may naliligtas naman ng mga Hudyo. May kaibigan akong Hudyo ligtas eh. Ano po? May mga kaibigan tayo to the Jew first na nagminister sila sa mga Hudyo. May mga Hudyong naligtas. Kanya lang sila nakapagsasabi, mahirap pagka Hudyo. Okay? Pero pag na, may may maniligtas, ano? Pero talagang ang kaligtasan kasi ng Hudyo, yung sinasabi, then shall all Israel be saved, Romans chapter 11. Saan mangyayari yon? Sa tribulation period. Sapagkat doon sila papasok pagkatapos ng tribulation period para manahin yung pangako sa kanila, prophesied sa kanila. Ano yon Millennial Kingdom, the New Covenant. Are you with me? Yes. Unti-untiin natin yan. So ngayon, dino, inaano ko pa lang, nag e pa lang ako sa utak ninyo para pagka-memor uh, ka na, pag ng tubig, doon papunta yung tubig. Alright? So, unti unti ilan natin. Verse 22. In whom ye also are builded together for an habitation of God through the Spirit. O, oh, dyan na lang muna. Kasi medyo umuulan ba? Parang umuulan eh. Mm -hmm. Hindi. Mabilis lang yung fan. Mabilis lang yung fan. Oo, umuulan, umuulan ata. Alright. So, sa next meeting natin, i-discuss natin ang Ephesians chapter 3. Ephesians chapter 3. Tapos tayo sa Ephesians chapter 2, di ba? So Ephesians chapter 3. Kapag ka tinuloy ko yan ngayon, alas 5 pasado ang labas natin. Kasi verse by verse na naman. Word for word. Okay? So hanggang dyan na lang muna tayo. Uh, yung uh, slide na pinakita ko sa inyo, uh, apat na lines yun eh. Apat na lines. Oh, pakita yung, ano, yung point. Hanggang saan tayo nakarating. oh, dalawang lines pa lang yan. E tatlo yan. Tatlo. Pero itong una, apat yan. Eh. Pakita mo nga. Yung apat. Papakita ko sa inyo na Old Testaments ang predominant character, prophets. Prophets. Okay? Sa New Testament, ang predominant characters, apostles. Kanya, Hello? Pag may nabanggit na prophets si Apostle Paul, ay inuuna niya apostles, then prophets. Hindi siya tumutukoy sa prophets sa Old Testament. Are you with me? Ang prophets, idagdag ninyo kung kinokopya ninyo, yung prophets sa Old Testament ay foretellers. Foretellers. F-O-R-E. Tellers. Fore tellers. F -O -R -E, tellers ibig sabihin nagpaprapisay kagaya ni Daniel humula sabi ni Isaiah hindi pa nangyayari isinusulat ko na sapagkat yun ay prophecy so prophets of old testament are foretellers pero with few exemptions kasi may mga prophets talaga from the old testament na nag -bridge over. Makinig muna kayo bago kayo sumulat. Kasi yung sinusulat nyo, nandyan yan yung attention nyo. Wala sa sinasabi ko. Mami-miss nyo to. May minor exemptions sa salitang prophets pagka sa New Testament. Especially sa Pauline Epistles. Sapagkat, may mga propeta from the Old Testament na nag -bridge over sa New Testament. Ibig sabihin, patay na si Kristo, buhay pa sila. Si John the Baptist was last of the prophets, sabi ng Bible, na nag concerning the Lord Jesus Christ and concerning Israel. Pero may mga prophets na talagang humuhula noon. Like for example, kung di ako nagkakamali, uh, Acts chapter 16 or Acts chapter 19, yung last verses by the name of Agabus. Prophet yun. Prophet yun. Acts chapter 19, uh, 16 or 19. Hanapin niyo yung salitang Agabus sa Acts chapter 16 or 19. Okay? So, prophet talaga yon. Pero, nasa New Testament kasi Acts na. Dahil yun ay propeta na nag sa New Testament. Pero, mga naubos din yon kasi mga matatanda na yun eh. Alright? right kanya, yung mga apostles, ang predominant sa New Testament, after the death of the apostles, makinig, yung, uh, yung prophets na tinutukoy ni Apostle Paul, fourth tellers, yung prophets sa Old Testament, ilagay ninyo mga kapatid, mahalaga mga detalye ito. Alright? Kahit na ilang theologians na nagpapakilalan, theologians daw sila, hindi nila kayang ipaliwanag yan. Prophets sa Old Testament's are four tellers, F-O-R-E. Pero yung mga prophets na after the apostles, after the apostles, ah, ay fourth tellers, f o r t h fourth tellers. Anong pagkakaiba ng four, F-O-R-E tellers hula? Nang hula sila, meron silang sinabi na hindi pa nangyayari. Alright? Prophecy. Pero yung foretellers, ang sinasabi nila, yun nakasulat na. I am foretelling. Bakit? I'm preaching from the book. So, nakasulat na eh. Kanya pagka meron sinabi, na naginip ako kagabi at mayroong mangyayari sa 2027. Ay, huwag kayong maniwala. Propeta yun. Okay? Wala nang propeta ngayon. Kasi everything has been revealed. Ang meron tayo ngayon, fourth tellers. Nagsasabi kung ano ang sinabi ng Bible. Bagamat yung sinabi ng Bible, may mga hula pa rin na hindi pa natutupad. Alright? Ayan o. No? sa Acts chapter 11 pala tatandaan ko na nga pala yan. 11 11 11 kasi parati kong inaano yan eh uh, Nire-reference. and there stood one of them named Agabus signified uh, uh, and there stood one of them named Agabus signified by the spirit that there be uh, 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 that there should be great dearth throughout all the world which came to pass in the days of Claudius Caesar. So nag siya si Agabus. Ano yung second uh, verse na nagano si Agabus sa so, 21? Okay? Ano sabi diyan? And as we tarried there many days, there came down from Judea, sabi doon, certain prophet named Agabus. Agabus in uh, Agabus in Acts 11 at saka 21 is the same person. Kanya, may propeta talaga na nag-bridge over sa New Testament. Pero ko konti lang yan, few exemption. Ha? So, what uh, kung meron kayong tanong mga kapatid, uh, may mga notebook kayo, kita ko nagsusulat kayo, ilagay ninyo yung mga tanong ninyo and then next week, uh, itanong ninyo, kung hindi kayo makapagantay, message me through messenger, sasagutin ko kayo para hindi ba natin ma-discuss next meeting, at least alam niyo na. Ha? kasunduan natin, huwag hindi magtatanong. Kung gusto mo ng tamang gamot at murang gamot, huwag mahiyang magtanong. Okay? Nakamatayan na ni Susan Rose. Sana huwag makamatayan yung sinasabi ko sa inyo na huwag kayong mahiyang magtanong. Bakit? Dito nakasalalay ang tamang paniniwala sa Bible. At kung tama ang paniniwala mo sa Bible, tama ang pamumuhay, sigurado ang pagpapala hindi pwedeng pagpalain ng Diyos ang maling pamumuhay. Kasi may salita ng Diyos eh. Are you with me? Alright. So, maliwanag po ba yan? Amen. Did you enjoy it? Amen. Uh, alam niyo, talagang panalangin niyo ako, mahina na ako, mag exercise talaga ako. Ano? Kasi, yung ganyang ano lang, alam ba ninyo na meron nagsabi, I don't know how, how true it is ah. Yun daw preacher na talagang nag-preach na talagang Iba kasi ang definition ko ng dynamic eh. Yung dynamic nila parang hinahabol ng bubuyog. Ano? Yung mag-preach daw ng isang oras na talagang holy given, passionate. Makinig kayo mga kapatid, hindi ko sinasaya oras niya. Katumbas ng walong oras na pagtatrabaho. Alam ba ninyo na pag nag-preach ako, hindi lang kayo ang nasa harapan ko, may imaginary crowd ako eh. Many years from now, sinisigurado ko na pag inan archive nila ang video ngayon, kahit na many years from now, truth pa rin. Are you with me? Ang hirap niyan. Mahirap yan. Kanya, talagang nagbabasa lang ako maraming scriptures para Uh, pag nakatayo ako rito, kahit wala akong mental outline na pinapakita ko sa inyo ngayon, eh, makakapagsabi ako sa inyo ng Bible sapagkat wala akong ibang alam, mga kapatid, kundi Bible lang. Pagka ginamitan ako ng mga term na you are a hyper dispensationalist, hindi ko alam kung ano sinasabi nila. Hindi ko talaga alam. Pexman, maubos man sila. Hindi ko talaga alam kung ano ibig sabihin ng hyper-dispensationalist. Hindi ko talaga alam. Pero kasi wala naman wala namang hyperdispensationalism kay makikita sa Bible. Pero yung mga term na binabanggit ko sa inyo, nasa Bible lahat yan except yung rapture. Walang term na rapture sa Bible. Pero yung idea nan yan. Second coming wala namang exact word. Meron ka ba makikita, Diyosam? Pakiano nga na, second coming, second coming. Uh, na, na one phrase, second coming, ko meron. Wala din ata. Meron ba? Wala, di ba? Wala naman rin na second coming. Eh. Pero ang mga idea, nandiyo dyan. Trinity, wala namang word na Trinity sa Bible. Pero dapat, uh, pag binanggit natin, may mga scripture tayong maipapakita at uh, ebidensya. Alright? Pero yung talagang sabihin na ako daw ay hyper-dispensationalist, eh, sorry po, hindi ko po talaga alam ang ibig mo sabihin. Paliwanag mo. Batay do sa turo mo narinig ko sa akin. Batay sa turo narinig mo sa akin. Tingnan mo kung hyper-dispensationalist yan. Batay sa definition mo. Kasi, ikaw naman, mag, ikaw naman magja-judge, hindi naman ako. Kasi hindi ko nga alam yan eh, kung ano ibig sabihin ng hyper-dispensationalist eh. Batayan mo lang ang turo ko. Okay? So, parehas lang. Magparehas lang tayo mga kapatid. Hindi ako nakikipag-away. Pero, wag mo naman ako pagbintangan ng hindi ako. I cannot answer to the crime I did not commit. I will answer only to the sin I have committed. Mark my word. Pagdating sa scripture, you cannot ac accuse me of the crime I did not commit. Tayo tama lahat, tayo may manalangin. Ganyan na lang muna. Madami pa yan. Nako, madami pa yan. At mental outline ko lang yan. Hindi yan, hindi yan outline ng study kasi Mental outline ko lang yan pagka nagtuturo ako. So, uh, did you appreciate uh, what we had uh, sa buong araw? So, panalangin niyo inyong pasto, panalangin niyo ang church natin, yung program natin na uh, tayo po ay uh, uh, makakumplay sa uh, panawagan ng Panginoon, sa disenyo ng Panginoon para sa atin ay magampanan natin. Ano po? At uh, wag mong uh, isipin mo na meron kang bahagi sa local church pero you are also part of the body of Christ. Kanya yung patutuo natin sa Facebook, pwedeng maging, maging daan yan para contribution natin to the body of Christ. Uh, kanya uh, kung makakapagpatutuo lang tayo, hindi tayo magkakaroon ng iskandalo kasi Baptist ka nga. Tapos yung mga... Alam niyo ba na may web page, May web na pinangalanan ang mga pastor na kilala ninyo. Puro iskandalo. Karamihan doon, kilala ko. Karamihan doon, masasabi ko na may katotohanan. Parati kong tinitignan. Kasi baka mapasama yung pangalang ko doon pag mapasama ang pangalan ko doon, at talagang totoo, mga kapatid, titigil ako sa pangaral. May the Lord forbid. May the Lord forbid. Kasi karamihan ang nakalagay doon sa webpage na Hindi ko sasabihin na webpage. Karamihan doon kilala ko. Karamihan doon hindi maaabsuelto sa batas. Sa pagkatas sabi ng Bible, at sabi ng batas, beyond reasonable doubt. Yung bang ibinigay mo na ang lahat ng uh, ano na, baka hindi siya yan, eh, hindi nangyaring ganun nga, eh, di makukulong. Kasi beyond reasonable doubt ang sabi eh. Sana 'wag tayo mapunta sa ganun. We're not condemning anyone. Kasusulat ko lang in the past. 'Wag nawang mabuka sa bibig natin. Yung mga katagang it will never happen to me. What happened to them will never happen to me. 'Wag nawang sabihin ng sino man 'yan. Sa so pagtatangi ni Apostle Paul, Wag kang mag-akalang nakatayo ka at matibay, baka bukas sumusub-sub ka. Wag sinabi ko, man left to himself without the grace of God will always destroy himself. Lahat ng dispensation na alam natin, nagpatunay lamang na kung wala ang biyaya ng Panginoon sa buhay ng tao, parating palayo sa Panginoon. At wawasakin niya ang kanyang sariling buhay. Pinatunayan niyan sa lahat ng dispensation. Kaya mga kapatid, magpanalanginan tayo sa bawat isa. Huwag tayo magtirahan. Kasi kung magtitirahan tayo, lahat tayo may kapintasan. Opo, walang, walang spot free sa atin. Walang uh, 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 sinless sa atin. Pero ang sabi ng Bible, the man of God must be blameless. Pag sinabing blameless, pag pinagbintakan tayo, ang sasabihin ng tao, hindi totoo yan, hindi ganyan ang pagkakilala ko sa kanya. Yun ang ibig sabihin ng blameless. Meron kang benefit of the doubt. Pero kung talagang ginawa mo, eh shameful. Sinful. And scandalous. I ginawa mo talaga eh. And by the way mga kapatid, pwede natin maitago sa tao pero sa Diyos hindi ah. Niwala ka ba doon? Pwede maitago sa tao pero hindi maitatago sa Diyos. Kasi kita niya lahat eh. Kaya maging maingat po tayo mga kapatid. Ganyan lang ako magsalita sapagkat takot ako sa Diyos. Hindi ako takot sa tao. Pare-parehas lang tayo. Takot ako sa Diyos. Kapag yung hindi nyo alam sa akin, inihayag ng Diyos, na alam ng Diyos na hindi tago sa Kanya, ikamamatay ko. Ganon ka rin. Sabi ni Apostle Paul sa 1 Corinthians, maraming kasalanan ng iba, hayag, pero yung iba, tago. Sa ngayon. Pero darating ang panahon, pag hindi ka naging maingat at hindi ka naging contrite and broken spirit before God, baka ihayag ng Panginoon, mapahiya ka. Kanya habang may panahon pa, tigil na, kid. Tigil na, stop it. Refrain from doing evil. Abstain from all appearances of evil. Lord, tulungan niyo po kami. Kung lahat na salita mo, laman ang isip ko, saturated by the Word of God, ay sasabihin ko, Lord, hanggat hindi siguro ako bumagsak in full exhaustion I can go on and on. Pero hindi mahalaga ang doktrina kung hindi ito makikita sa aming pamumuhay. Because doctrine is a lifestyle. Two things are inseparable in the lives of the believers in Christ. Doctrine and morality. Lord, help us. Protect us. Be thou glorified in us. Sapagkat ikaw nagbibigay sa amin ng promptings, dealings, and illumination. Lord, gaya na nabasa ko sa Proverbs chapter 8 kaninang umaga. Nananawagan ka sa mga simple ones, sa mga foolish individuals, to come and hear you and gain understanding Tumatayo ka sa lahat ng pwedeng magkaroon ng access sa pakikinig sa iyo sa mataas na lugar para mabakinggan ng mga nasa ibaba sa dinadaanan ng lahat ng mga tao papunta sa kanilang all walks of life sa bawat gate sa bawat pintuan nandodun ka para bago pumasok, mapapakinggan ka. Lord, lalo na sa panahon namin ngayon, kumpleto ang iyong salita. Talagang pagkakamia ay gumawa ng kasalanan, it is because we wanted it to be so. Wala pong nahulog sa kasalanan sapagkat Basta na lang siya nahulog. At least binigyan mo ang bawat isa sa amin ng pagkakataon para magpasya. Gagawin ba namin o hindi? Lord, patawad po sa mga pagkakataon na alam naming mali pero ginawa pa rin namin because we fulfilled the desires of the flesh, the carnality of our minds, Lord, hindi po kami perfecto. We are not uh, sinless people, but we ought to be blameless. You commanded us to be uh, uh, like Christ. Romans 8:29. You purpose us to be that way. Lord, please tulungan mo kami. Tulungan, kahabagan mo kami. Kahabagan mo kami ang mga pakita namin sa social media para bang sa mga hindi mananampalataya were not believers in Christ. Iisa ang Biblia ang hawak namin pero ipinapakita namin publicly kung paano kami magbanatan, paano kami magngatngatan, paano kami magkagatan, paano kami magsiraan. Pwede naman kami mag-usap privately. Lord, patawad po sapagkat may participation ako. I'm stirring up uh, uh, interest. I'm uh, creating ripples in a pond. But it is not my intention na uh, uh, diyan mismo sa social media kami mag-usap-usap. Kanya, Lord, uh, may mga pagkakataon na talagang para hindi na lang ako makipagtalo, Dinidilet ko na lang sapagkat alam ko na it will require na mahabang paliwanagan. Lord, uh, I can answer many private inquiries and I'm willing to exert time and effort. Huwag lang po sa public, Panginoon. Huwag lang po sa public, lalo na sa mga kakilala ko, sa mga kaibigan ko, sa mga hindi ko kakilala, I can simply delete the comment sapagkat I'm not interested of them. I don't know them. Pero sa mga kakilala ko, Lord, tulungan niyo po, mag-exercise kami ng mutual respect. Hindi yung mag... Panginoon, toxic na sa maraming tao ang, ang social media. Toxic na. The only way na kami ay maka-sanitize, uh, maka, maka na social media is for us not to participate in this kind of thing. Tulungan niyo po kami, Panginoon. Lord, gamitin niyo po ako sa pamaraan na magiging blessing sa aming local church at magiging blessing to the body of Christ. Lord, that is my desire. Tulungan niyo po ako. Gamitin niyo po ako. To your glory by your grace. For all these things I pray in Christ's most precious name. Amen. So, thank you po sa mga nakasama namin uh, dito sa live stream at makakasama namin sa recorded video. Thank you very much for your time. God bless you. Thank you very much.